Noong nakaraan pare, gumawa tayo ng isaw at home. Ngayon naman gagawa tayo pare, Betamax at home pare. Hindi VHS ha. Betamax lang pare. Ito tayo. Meron tayo dito dugo ng manok. Sariwa-sariwa. Usually, may nabibili na sa palengke nito ng luto na. Pare, hihiwain mo na lang, tutuhugin mo, tapos titimplahan mo at iihaw. Pero, kung gusto nyo talagang makasigurado, yung malinis yung dugo nyo, kuha kayo ng hilaw at dun sa kakilala nyo nga butcher. Kasi eto, pinasahod ko talaga tong dugo na to. Kasi, alam mo yun, minsan kasi, yung tubig na pinaglulutuan nila, medyo marumi rin. Nakita ko na yan sa ibang palengke, pare, taga-palengke ako. So, alam ko yan. So, pagka hilaw, medyo less yung contamination. Nakalagay sa microwavable at lulutuin natin to pare. Dito tayo. Meron tayo ditong kumukulong tubig pare. At ilalagay natin tong ating hilaw na dugo na nasa microwavable. Lalagay natin dyan. Kung mapapansin nyo, nakalutang siya and para sa akin yan ang pinaka maayos sa pagluluto ng dugo pare. Kasi, alam mo yun, ginagawa dyan sa iba, ilalagay sa isang tupperware, pare. Tapos ilalagay sa kumukulong tubig. Tapos pakukuluin nila. Pero yun nga, napapasukan ng tubig. Pero sa gantong way, hindi siya mapapasukan ng tubig. Pero malinis naman yung tubig natin. Kahit mapasukan ako. Basta, okay yan. Habang hinihintay nating maluto at mag-solidify yung dugo, gawa na tayo nung sausawan at basting natin. Yung pamahid, pare. Boss, Ano? baka pwede wag maanghang. Pwede naman. Yun. Kaso may problema, tol, pag hindi maanghang eh. Ang problema doon, pwede tayong gumawa ng hindi maanghang na sausawan tsaka pamahid. Kaso, ayoko. Yung Betamax naman talaga kadalasan, hindi siya napapasukan ng timpla sa loob, pare. 'Di ba? So, kailangan medyo strongly flavored yung labas natin. So, gagawa tayo ng parang Pinoy barbecue style pa rin na na basting sauce. Tulad ng ginawa natin nung nakaraan, meron tayo ditong, yun ang masarap doon. Yan. Meron tayo ditong ketchup. Liquid seasoning, pare, syempre. Uy, suka. Uy, okay na yan. Pwede kayo mag-brown, pwede kayo mag-white sugar, pero kami dito, brown sugar. Eh, hindi naman kasi makikita yan kasi itim naman yung Betamax natin eh. Para may konting anghang lang. Konti lang. Konti lang. Chili flakes, pare. Pamintang durog, pare. Yung tingin ko, okay na to. Haluin nyo na lang, adjust nyo yung timpla. Pag okay na, edi goods. Basta importante dito, pre, malapot siya. Kasi pag hindi siya malapot, baka dumulas lang siya dun sa dugo. Medyo madulas kasi yung dugo, pare. 'Di ba? So okay na to. Doon naman tayo sa sausawan. Sausawan, pare. Gagawa tayo. Simula tayo sa suka. Yung maasim, ha. Brown sugar, pare. Medyo marami talaga siya. Don't be alarmed. Uy! Yan. Grabe. Yan. Mamaya konti lilipad na yan, pre. Shit! Sumampid sa bahay na aling-alis. Bawang, syempre. Ganun lang uli. Haba-haba lang, maninipis lang. Training na yan para pag nagtinda kayo ng mani sa kalsada. Yan, meron kang tropang vampira. Tara, food trip tayo, dugo. Kasi ito yung sausawan. Masarap to, bro. Masarap to, bro. Yan, Sorry, hindi ko nasabi. May bawang yung sausawan, tol. Akala ko ayaw mo lang ng liwanag. Tsaka gusto mo lang dugo. Sorry. Yan, siling labuyo, konti lang din, konti lang. Yan, konti lang naman, di ba, pre? Saktong-sakto lang. Hindi naman ganong kaanghangan yan. Yan. Sibuyas na pula. Okay, vampira. Nagbakasyon sa Italy. Parang gusto kong kumain ng pasta, no? Aglio-olio. Yung iba sabi, dapat daw may pipino yung sausawan. Pwede rin naman talaga yon. Kaya kami walang pipino sa sausawan namin nung nakaraan, tsaka ngayon kasi Wala nabili. hindi kami nakabili. Yan, pigaan lang natin dyan. Ngayon, tapos na tayo sa sausawan. I-adjust na lang namin pag kailangan. Siguro, check natin yung dugo, pare. Check natin to, pare. Ayan, nag-solidify na siya, pare. Tira mo to, tira mo. Ayan, o. Yung gitna, ayan. Yan. Init. Pero okay na siya. Pwede nating hiwain to. Tapos, tuhog na natin, pare. Lika. Tara. Yan, pare. So ngayon, yung butas-butas na yan, essential yan kasi dyan papasok yung mga timplang ilalagay natin, pare. So hiwain na natin to. Gaano kalaki gusto mo? Mga ganyan, no? Yan, no? Para medyo generous, no? Pambahay lang. Yan. Pero hiwain pa naman natin to, pre. Yan, no? Luto-luto na siya, pre, sa loob. Just to prove na luto na siya, baka di kayo naniniwala, eh. Lagay natin sa isang bowl, pare. Kung tutusin, pwede nyo na itong ituhog. Ngayon na, kung excited kayong tumuhog, tulad ko.
Pero, bibigyan pa natin ng pagkakataon na umabsorb siya ng timpla. Ito nga yung basting sauce na ginawa natin kanina. Lagay natin dyan. Alam ko hindi to ginagawa sa mga mga nasa labas. Alam ko hindi to ginagawa, pero since nasa bahay naman tayo, pwede natin gawin. 'Di ba? Yun ang maganda sa pagluluto ng mga bagay na ganito sa bahay kasi mas may control ka. Bakit ang laki niyan? Hindi ganyan yung control na tinutukoy ko. Ayan, dahan-dahan lang baka madurog yung brownie, yung nyo, Betamax nyo, pare. Alam nyo na to, pare, mag-isindi na tayo ng uling. Kayo na bahala kung anong technique gusto nyo. Oo, pakita mo sa akin, Pakita pare, mo. kung paano. Palit ka eh. Yun na yun. Yun na yun, pre. Wala pa. Alam niyo naman, di ba, para ba nag-iihaw tayo dito? Tulad na nakaraan, bricks. Tama. Di ba, pare? Paano kung walang bricks? Ang ihaw lang naman, kailangan lang may uling sa baba, tapos yung pagkain nasa taas. So, ganito gagawin natin. Ito na yung, natin, pare, baga natin. Yan. Lalagay natin sa sahig mismo, rekta. Tapos meron kami dito, napakagandang contraption. Nabili ko pa sa Switzerland, Uy, pare. grabe. Oo, di ba? Ang maganda dito, adjustable ang height niyan, Ay, wala. pare, di ba? Kung gusto niya, yan yung standard height niya. Kung gusto mong pababain yung height niya, pare, titiklop mo lang yan. Oh, di ba? Oh. Sa Apple. Anong apple ihawan? Ay, ihawan? Ayawan. Ay, ihawan. Ilalagay na natin yan dyan, pare. Ay, may ihawan na tayo. Di ba? Matik. Napakadali, di ba? Magtuhog na tayo para makapagsalang na, pare. Guantes para sa protection, pare. Madugo eh. Sa tuhog, tulungan mo ulit ako sa tuhog. Harap ka naman. O sige, tara. Yan, pag magtutuhog kayo, make sure na medyo sentro kasi baka mabasag. Pare. Ilan ba sa- Anak ng tokwa namang tuhog yan, oh. Tinan mo naman yan. Medyo sentrohin mo naman ng konti to. Kinakabahan ako, may. Hindi ka sanay sa... First time. May kasabay tumuhog siya. Okay. First timer. Okay. I mean, nagigets ko naman yun. Noong nakaraan, sabay din kami nagtuhog, medyo nakakaba rin eh. Hindi ko lang pinakita sa'yo kasi naiya ako eh. Naiya. Pero kinakabahan talaga ako nun. Pero Ilan ba kada tuhog? kada to, siguro 3. Okay na siguro yan. Medyo nag-enjoy akong tumuhog kasama ka, kaibigan. Next time. Mauulit pa ba to? Mauulit. Okay, thank Definitely. you. Oh, telegram na Next lang. time, sabay tayo isang side. Parehas likod, sabay sa harap. Pwede. Hindi ba masyadong masikip para sa atin yun, tol? Pagkakasay natin yan. Basically, luto na naman to. Ang kailangan na lang gawin dito ay pakapitin yung sarsa na ginamit natin. Na ginawa natin, pare. Mas masarap sana kung pamahid nyo yung gawa sa dahon ng saging. Alam mo yun? Na binalot sa stick. Pero okay na siguro to. So pahid-pahid lang, tapos bali-baliktad, pinakamaraming beses na kaya nyo para mas kumapal yung glaze natin sa labas, pare. Iyon. Oh, pare. Kainin na yan. Napakaganda. Uy, sorry, dumikit. sorry. Sabay tayo sumausaw. Sige, sabay tayo. Sabay tayo sumausaw. Mukhang masarap yung sasaw. Mauuna ka. O sa Hindi. Magkadikit. Okay lang naman yan, tol. Tropa naman tayo since high school eh, di ba? Yan. Sabay tayo. 1, 2, 3, go. Nauuna pa. Huwag kang mauna. Nauuna ka pa. Ang daya mo eh. Sabay na sabay. 1, 2, 3, go. Ang sikip po. Uy, aapaw. Oh, huwag ganyanin. Nabibilisan ko na. Excited ako eh. Tinatamaan yung akin. Excited ako eh. Tinatamaan yung akin, tol. Oo. Okay. Angat tayo sabay tayong lumubog, sabay din tayo aahon. Ha? Okay. 1, 2, 3, go. Uy, grabe, ang dami. Lawang-lawa na. Yan. Pare, the perfect bite to. Sabay tayo ha. 1, 2, 3, go. Kamusta naman, pare? Bad trip ako eh. Ba't ka nababad trip? Kasi ang sarap. Bad trip ako. Tsaka maganda talaga dito, pare. Kanin? Madali siyang gawin. Wala kang nililinisan, di ba? Basta alam mo na sa umpisa pa lang, maganda na yung maganda na yung quality ng dugo mo, pare. Kalma ka lang. Kalma ka. Nakakarami ka. Nakakarami ba ako? Kala ko dapat sabay lagi. Daya mo naman. Ayoko na. Okay naman. Ako nagustuhan ko na eh. Iikutin mo para maximum Marami ka talaga matututunan pag sumabay ka sa iba. Salamat, pare. Kumpara dun sa nakaraan natin ginawang street food, pare, yung chicken isaw, medyo mas madali ng konti ito. Kasi wala kang lilinisin eh. Yung chicken isaw kasi talagang tatanggalin mo yung ebb sa loob nun eh. Di ba, pare? Tama. Kundi, mapait yun. Nakatikim na ako nun. Kung bibili ka nun luto sa palengke, hihiwain mo na lang, titimplahan, tapos ihawin mo na lang. Sobrang basic lang eh. Di ba? Pero yun nga yun, pare. Paano tayo makakasiguro na malinis yung dugo? Siguro, kung trusted mo yung
yung tindahan, pwede siguro. Pero yun yung pinaka-challenge doon. Madali siyang gawin, mura lang siya, pero medyo mahirap makachamba ng malinis. Try nyo to, patingin ako. At kung meron pa kayong ideas nga pwedeng paggamitan ng dugo bukod sa mga typical nating ginagawan, tulad, syempre, isama na rin natin yun yung blood sausage. Comment nyo sa baba, baka pwede natin gawa ng video yan. And, ayun, good luck sa mga gagawa nito. I love you all.